bago pa po ba kayo sa channel ko, huwag niyo muna kalimutan mag-subscribe. Yan o, yan. At saka hit nyo na rin yung campana para ma-notify kayo at may bago na naman tayong videos. Salamat po! Hello, what's up guys? Tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-download ng kanta gamit ng iyong phone sa Google. Okay, start natin ngayon. First, punta muna kayo sa, if meron kayong wifi or data, unreserved, punta kayo sa YouTube. Yan. A few moments later. Loadings. And then, search nyo yun yung gusto nyong kanta na i-download nyo na MP3. For example is ito. F1 by Moira. Ito. So, paano ba yun? Ito na lang. Okay muna. So, yan na yun. Tap mo lang, tapos pinutin mo ito. Ito, may arrow. And then, i-copy link. Then, post mo na yan. Ayan, andas. Punta ka ngayon sa Google. Kung anong browser meron ka. Google. Sa akin, meron Google Chrome. Ikaw, kung meron kang Safari. Bible. Sa ibang browser. And then, type mo YouTube. YouTube to MP3 converter. YouTube to MP3. Yan. So, ito. Pag may lumabas na ito, YouTube to MP3 converter, tap mo yan. Tsaka, natin, loading. A few inches later. So, teka na. So, yun. Link, paste mo dito. Paste mo yung link sa YouTube na. Yan. So, make sure na ang format niya is MP3. MP3. Tap mo lang kung anong format yung gusto mo. MP3, MP4. Kung okay lang din kung video, MP4. Pero kung lang, yung kanta lang yung gusto mo is MP3 para swap sa yung then start. So, i-convert niya yung video into MP3 lang. Tayin mo lang natin. Yan. Na-reload. Balik. So, start. Oops, an error has occurred. Please try. Ano ba yan? Ay, shit. Start. Ay, hindi ko ito. Malas. Hindi tayo makapag-convert na yan. May problema sa kanilang site. So, hanap tayo ng ibang conversion. Ito. YouTube to MP3 converter. Yan, pwede dito. So, paste. Convert into MP3. Convert. Then, okay na. Convert na siya. Download na. Yan. Download na. Hintayin na natin. So, wala siyang sign na nagda-download.
Kung makita nyo dito sa taas. So, hanapin mo dito sa yung makikita nyo to, home. Tapos tap nyo yung tatlong button, then downloads. Yan, doon. Na-download na. Okay na. So, ito na. Meron na ako. Diba? Kung pupunta ako sa akin, ano ngayon? Teka, stop ko muna. Dito siya sa music, please. Music. Play music. Sa aking playlist. Just added. Ito, tagpuan.